Saan ka? Asan ka? Makita. Hey guys, madilim yata. Okay, against the light. So, nandito kami ngayon sa Mapita View Deck. Yan yun, sa taas. Yan. And papunta na kami sa parking lot dahil uuwi na kami. Okay, so hindi namin naabutan masyado yung pag ano ng araw. Medyo nakalabas na yung araw ng pagdating namin dahil naligaw-ligaw pa kami. Pabalik-balik kami kanina sa highway. Okay guys, pupunta na kami sa aking motorcycle ko para makauwi na. Hindi na ako nakapag-vlog doon sa taas kasi wala lang, madaming tao, pero okay lang naman sana. Kaya lang tinatamad ako. Wala akong energy dahil almost 4 hours lang yung tulog ko. May mga bagong dating pa. Ito yung daan papuntang Daang Kalikasan. Hi guys, dito kami ngayon sa Abasti Pavilion dahil napunta kami ng ulan. It's mag-11 na, so kanina pa yung ulan mga 8:30. So na-stuck kami dito sa Pavilion hanggang ngayon, kaya kumain na lang muna kami habang hindi pa huminto yung ulan. Okay, let's see.